Higit 1,000 mga estudyante mula sa bayan ng Pili, Camarines Sur ang naging benepisyaryo ng educational assistance ng lokal na pamahalaan. Umabot sa 1,028 na mga benepisyaryo mula sa 26 na barangay ang nakatanggap ng ayuda. Mula elementarya hanggang kolehiyo ang benepisyaryo ng naturang programa. Kabilang sa mga benepisyaryo ang first-year college student na si Frederick na nagpahayag na malaking tulong ang natanggap niyang ayuda, lalo na sa patuloy na pagtaas ng mga gastusin, partikular sa pamasahe at mga kinakailangan sa kanyang mga proyekto sa paaralan. Ako lang tabang po kasi maano po sa financial miman kay Marita, pamasahe, tapos mga sa project. Salamat po sa LGU Pili and sa probinsya. Natabangan po kami gabos. Salamat po. Samantala, ilan sa mga magulang ang dumalo bilang mga kinatawan ng kanilang mga anak na nasa paaralan pa sa oras ng distribusyon. Ayon sa kanilang malaking ginhawa ang nasabing tulong pinansyal dahil nakakabawas ito sa mga gastusin sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ay, dako lang ka ginawa niyan, ma'am. Araw kong ang papa-eskwela ko, may college pa. Lalo nasaro lang ako para kulang mayong trabaho ang si Agum lang. Dako lang abang lalo na ko niya na dakol siyang mga babayarin. Magtatapos na po kaya siya sa graduating ngayong taon. Dumalo rin sa nasabing aktibidad si Pili Mayor Marivic Solano, mga opisyal ng lokal na pamahalaan at si Camarines Sur Governor Elre Villafuerte. Ayon sa kanila, layo ng programa na patuloy na mapalakas ang sektor ng edukasyon at matulungan ang mga estudyante sa kanilang mga pangangailangan sa pag-aaral. Importante po ang mga programang arog kainin na scholarship, lalong-lalo na po ngunyan mahirap ang buhay, ang taas ng presyo ng gasolina, ang taas ng presyo ng bilihin. Kung ano po ang ayuda na tataon ng munisipyo ng gobyerno dakulang tabang. Araman po nindo kami man kanakaaging semana kada aldaw nananaw ng scholarship. Ang iba nga ni digdi siguro nakaiba na duman. Importante po ang edukasyon. Siguro dahil nindo aram sa interong Pilipinas ang probinsya na maraming pinapatakbo, pinatayo na mga colleges dito lang po sa probinsya ng Camarines Sur. Regine Bue, CSN.